And we're back with our third set. Kaaruba in your still with your Manong June Seriales. And John Mark Pastor. Today lang nga po adda kami Karuba heard over KPRP Pinoy Power Radio 650 AM Honolulu, Hawaii. Talaga mga na. Binaliwala dyan Kompleto. Binaliwala dyan bagag kung medyo nagsardin kamutan. Kadagiti nahiling at papasol abo. Dati sumarunong sonata mi. Kat mayan natin unay. Best for those who are kanayon da nga sisisiyan. When gunggunam, kukunada. And this is entitled Gunggunam. And the Apo first album nila ito'y Ngarod. Kapatang ka kumadinabi, ibalik ka sa ngayayapan ka. Ibagag kumakayat ka subihangan. Isang ikot mangibalikas na amiris ko't bito ko. Kinaumakon ngagbiag ngagmay sa luipod no nga si kagayam. Di kaya't kuwa ka din na ket ipatay kundi agbyag nga dayo ka. Baliksan ka di met patag ko sa tantuwag sinsinangit. When pagkakanak sa mo ko na tagun ko na kinuna kaniya kinunak ka dumteng tut aldaw subriyanan ng pagpakaasing tagun ko na tapinanawan na tatantadan sa balik di na kuntatan pulos masalgi. Luwag pa rin tumingag sa kunaan, nagkukuha nagtiyag na ngayon. Alawem tukad nga tadag ito'y iyaman. Sa pagtungot ha suglianan, ragsak na palabas. Tayag kinkinatawat agmalmalem. Ibagang tungatang kinainiw nag-anal day kat unos kaawan ko. Kin inuray mo't aldaw nga isusuli. Sa tagdenag agnanayon asya kakaisunan. When parkagan nagsamo ko na day tatbun ko na kinuna kaniya kinunak ka dumteng tut aldaw subriyanan pagpakaasing day tatgun ko na tapinanawan na tatantadan sa balik di na kuntatan pulos masalgi. Tatantadan sa balik di na kun pulos tatan ng masalgi. Binaligtad na mo ito. Dito lyrics na mauding. Sika. Anyway, may mayat ka na po iti live
No at the basit dagiti kamalina kaysa maditi perfecto kaslahan nga livean. Ngaro, this program has been brought to you by Alex Video Service featuring Blu-ray technology, and for reservations and appointment karuba, please get in touch with Alex and Annie Bayudan at telephone number 808-284-1181. And syempre, Dado and Angel Lamog. Uncle Bonnie and Annie Efemia Collado. Uncle Phil and Auntie Mini Lastimosa. Oh, and of course, the supermodel, Miss Janelle Megan Rosalind Anderson, and she's promoting Forever 21. Kan syempre, kinitito mahal dyan, Anderson. Together with Manang Emmy Ortega Anderson. Ayan, kahit padaanan yung orda po, isa sang 24 de kaduwaw, into no anibersaryo iti KPRP. Ayan, they are inviting us on basta October today jay. It will be a big event kata bumalsita yun to amin karuba kata gini sa miwe nga sagot mi. Ayan, mga ganyan to makita kayo to ti live kat kaya minto matapot ti makisala kada kayo. Mas nagsalsala mo? Ay kapilitan to nga sumala ta iyumay tangor di jay kultura Ilocano kat isublita kada jay nabayagan di jay Hawaii nga go-awid. Taka siya na. Nagunit iti keyboard ko. Ay, pinindo mo? Napindot ti sakak ta nagdi 4 at. Aha, ngarod ka aruba may sapi nga sa miweng para kadagitimat pinanawan da. Ayan, katang nakaanos nagbirok isunod ti sa bali. Ay kat init kan naman ti pakdaarang ka pumanpanaw punahan ti lalaki. Di na pumanawan orin na narigat ti biagdaag din natalatan pang asim na umaakon kunanang agur uray. At ngay pumanaw, apando agsublim tumanen, pumanaw tumanen, madina kanu kahit kasting nga set upan. Mas kaya na kanu na po agden natin, reno agrigrigat ta kanu nga duwa ko na dato nga sonata, nga ipaay mi kadagiti agin na dayo. Aglinipat tan ading ko jakon marik na ingka panagdungo na umakon nga gururay agpadpadaan ti isa sampet mo. Aglinipat tan ading ko ituro-tured ko sa empapanaw mo bidot ti arapaap ko takay kayat mo men iti umadayo paupawilan ka tagandat ko ngagden na takuman angem inwadag nagsamkino na agurayak inggat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka dagsanggasat takinay kayat mo umadayo dito'y den na. Ay, ako dibiyag ayang. Ore kayo mo timanggad, no damat timang paupawil king ka. Diba? Pagsub niya na, nagbintas na or trabaho mita pro doon, sa nakapagawidan. Ay, katagmin no lagat kayo, ngagwalwalan. Ka tagandat ko ngagden na takuman angem inwadag samkino na agurayak inggat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umada
umadayo dito'y na ading kuwalin lipat entan karin karita waswasentan ket di nagtukuman subsublyanan tanalabit sa anak tunawaya paupawilan ka tagandat kung agden na takuma ang eminwadag naksang kinuna agurayak inggat makaunong ka paupawilan ka ating ko paupawilan ka dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y na dagsanggas at takinay kayat mo umadayo dito'y na Agsubliti for the kidawa po kalpasanti sa pagmamanuha kanito.